Magandang buhay, mabuting tao. Muli nagbabalik po sa Binibining Melanie Aison para sa isa na namang tutorial at tatawagin natin itong Intro Maker Tutorial. Kakailanganin po natin ng isang app at ito ang Intro Maker. Pili po tayo ng disenyo na gusto natin at ito po ang Intro Maker. Ayan. Pagkatapos po, click po natin itong picture, custom, at pili ng picture na na-edit na po natin. Ayan, tapos click mo natin ito. I-adjust po natin kung saan po natin gustong ilagay. Pagkatapos po nito ay done. Ayan. Tapos, lagay po tayo ng text. Gusto natin ilagay ang pangalan ng ating YouTube channel, Melanie Aison. Ayan po. Pwede natin i-adjust. Tapos, pwede po tayong pumili ng font style. Ano ba po ang gusto ko? Ito. Ayan. Pagkatapos po ay done po natin. Tapos po, panoorin po natin. Ayan. Ang kailangan po natin gawin ay i-adjust po natin. Ang una natin gustong ipakita ay ang larawan muna natin. So, unahin ang picture, tapos pwede pong i-adjust ang pangalan natin. Ayan. So, play po natin. Ayan. Tapos po, ang title naman, ito po, i-adjust po natin dito. Ayan. Lagay po natin title ay Intro Maker Tutorial. Ayan. Pwede po natin palitan ang font style. Ito. Intro Maker. Tapos po play. Ayan. Intro Tutorial. Tapos po gusto natin lagyan ng subscribe, bell, at saka like. Ayan. Ang gawin lang po natin, yan, insert lang po tayo ng sticker. Unahin po natin ang subscribe. Ito po yung gusto nating makita. Yan. Tapos, done. Maglalagay din tayo ng sticker na bell. I-adjust po natin. Ayan. Tapos, done. Sticker ulit. Yung like button. Tapos po, gawin po natin, ang una po natin gustong ipakita ay picture 3. Tapos picture 4. Yan. Tapos, yan, sunod-sunod na po. Play na po natin. At panghuli ang paglalagay ng music. Ito po, pili po tayo sa intro. Pili po tayo dito. Pakinggan muna po natin. So, ako po, gusto ko po ang Cloud9. Pakinggan muna. Pag okay na po sa atin ang music na ito, ay i-add po natin. Tapos play. Ayan. Tapos po, check. Ayan, play ulit. Tapos po, check natin dito. Exporting video. Ayan po. So, okay, na-save na po siya niyan. So, ang gagawin po natin, kapag in-upload po natin yung vlog natin na ginamit natin, ang intro na to, ika-copy po natin. Ayan. Copy po natin para po iwasan ang copyright issues. Ayan po. At saka, syempre po, para masuportahan natin ang mga artist na gumawa nito. Ayan. Tapos po, gawin natin, i-share na po natin. Pwede natin i-share sa YouTube. Ayan, YouTube. Ayan, play natin. Pag okay na po yun, title, intro,
maker tutorial. Tapos po, dito po natin ipipaste yung kinapin po natin kanina. At lagay muna po natin sa private kasi hindi pa po natin siya i-upload sa public. Upload. At dito po nagtatapos ang ating intro maker tutorial. Sana po may natutunan po kayo. Marami po salamat sa panonood. God bless.